sabihin mo, isali na napagod na, walang ngipin. Sabi nila sa akin dalawa, ang itim ko daw nung Ngayon bumudi ako sa camera. Ayan sa camera kasi ako naputi. Wala mo. At alam mo ba, ang pagbabago sa akin ngayon ay madaldal ako. Hindi. Tahimik lang. Yan, reminiscing the past sa mga napag-uusapan namin ngayon, ng high school time. Ayan. Tapos kasi kami, ni B, simula ng elementary pa lang kami, grade 5 kami nagkakamalos kasi lumipat